Hello, what's up mga bay? Kumusta kayo dyan? Another video na naman para sa channel natin, di ba mga bay? So ngayon, may share ako ng recipe ng isang probinsyanong recipe. Tinawag nilang bagoong, at saka talong. Ito po yan mga bay. Okay. Jiski TV Vlog. Yan mga bay, ang ating recipe. Yan. Ito siya mga bay. Yan, salted shrimp fried. O, tinatawag nilang kalaman. So, yan mga bay. Itong ginamit natin. Yan, sibuyas. Yan. Yan. So, ito na yung talong natin, iniwan na. So, nakasalang na yung iba. Dinipray muna natin. Kasi yun ang masarap. Ito ang paris ng alamang. Ayan mga bay. Walang power. Yan po natin. Yan ba? Itong patulaw ng taba. Pwede na.
pa siya, pa. Sama mga bay. Okay na. May nakita ka ng ano. Kagaya ng kulay. Is again. Katat. Balong. Dato puti, vinegar. Dato puti, soy sauce. Yan lang mga bay. Ito lang mga bay. May last 2 months na lang. 2 months na lang mga bay. Sinong asip ng challenge ito? Kain ng limon. Yan. Yan. Yan yan. Sarap! Sarap talaga pala. Lapit tayo mamay. Pangasa kamay. Yan. Tapos na! Gusto natin to. Yung pinatang main niya. Kasi ito yung ginawa na gawin natin sa ating kalong. Talong, fried talong. Saka para siya yung alamang. Mister alamang. Wow, namit gid mga bay. Ping labi sa Bisaya pa. Yan. Yan ating ano, recipe ngayon. So, yan. So, mga bay, tapos na yung ano natin, yung fried eggplant natin, fried talong. So, isunod naman natin ngayon yung ano, yung alamang natin, di ba? So, okay, samahan niyo mga bay. Para mas masaya, mas marami.
Kaso pa rin mga bay. Yung ano natin na recipe natin. So, hanggang dito lang tayo mga bay. Mag-like, mag-subscribe kayo sa channel ko. Okay, salamat.